Ko sa barya na lang yung Edwin. Kaya nawala ang internet. Wala yung internet? Nawala mo internet. Diri ba? Ay, dali na yung internet. Naki-chat ko sa customer service sa kuan kay ireklamo ko kay nawala mo internet. Mo tuming chat ko dayon. Atuon ko no nila mo tinuod ba ka na. Kay ang akong gibutang option kay nawala gyud ang mga internet. Wala namin yun. Pila ilang monthly? Abang ko vlog kinaman si abang ko kuri-kuri dribble kinaman silang bibili wala ako list ilang kay wala ang internet connect naman ko internet bro sila vlog ay Matindog ka. nagbuga may kang i-vlog upod ng manit ko para tabang ko ba nga naman ko vlog tabang punit diri vlog dana ka sang nabugaw na sila abungan si Edwin o si Andat Mga gwapo na ko nga vlogger. kaya ako mga vlog na mahago kay sila kay pangboga na sa mga abuhan vlog Masa nga na nga kawig gahit murag gahit lagi na siga ha sigaon nga kawig klaro kung sa ugas na no tuloy na sa dagat pinang ano man pinangayo sigaon nga kawig oh Sigaw naman ito ano, may baga doon. may baga Wala sa baga. masa lang makakalayo lang Di ba na yung ganang kuwan sa kalwa nga baga yun. Nagkawayan ba? Kuya Tim Marquez. hi vlog Hi mga ka-onggoy. Ang onggoy mo, tobstan. Kaya mo palit mo, tobstan. kasi nagawa okay Mar, baka bukod. okay na sa kanila dapat yung mga Look, dropping light vlog. with the Malbas family Nasty Andak Swinilog Edwin o isa yung bataan eh Kay Jaymar. so Malbas family nag ride
jogging with friends. Ang taol no, na jogging with friends. Jogging with friends. Oh. Isa mo. Jadi yun. Jalan ko ba yun? Okay. Isa ka anak. Isang siya anak yun. Buyit. Buyit. Ah, ni buyit. Buyit eh. Hindi. Apel na ka muna. Okay. Buyat-buyat ka sa panyo. Kuya ba, wait na. Nanggiuran mo. Kasi medyo na sila. Like and share vlog. Ano yung pagkalakaw niyo? Ng merkado May plano doon. Oh, mga sugangan. Oh, nananaguli sa kuan sa Malbas family. Manod ka nila. Para makalibre ito ang sorry. Kaya mo kayong pahit ya? Isa lang. Siya nga, may kalburo siya. Okay, nakapalit na mix up ang atlaw yung pahit ya. Isa lang kasok ang Bakit papi? Oh, kapis yung bear.
Yan, anak na ibuyit. Muli na may bye-bye. Loy, ito ko, Loy. Sayaw, sayaw, sayaw. Pwede, namalit niyo. Sok ang tara sa mga nakipalit. Gabala ko sa nilo, anak ni Buyid. Uy, mamalit niyo upan, talagang daw. Ay? Eh? Uy, mamalit niyo upan. Ina, ganyan man. Kulit. Kini ako ah. Ako day. Hindi na lang si tamis kayo. Dali, ini ko na. Sila. Iya dong. Sarang. Huwag kayo sa po. Tulo anak, tulo. Huwag kayo sa. Tulo na. Ha?
Lagi swag, oh. Ah, wala si Anat lagi. Mga on may kagipang buto may. Kanya po ako. It's called, what is this called? Bibingka. It's time to eat because I'm hungry. It's a native delicacy in the Philippines. It's called bibingka. Oh. This bibingka is delicious. Ito may recipe ani mo naman kay cheese. Lami nga bibingka. Lami siya nga bibingka. Murag puto. Murag photo. Ganahan ko dudes. I like it. It's a native delicacy in the Philippines. Bagal na Pau! Pau, sumbagan na Pau! Kau magadong may palit ka rin yung balik mo kau. Yun na yun. Hindi ka ba kau? Na yun. Yung ipalit mo, nagwela may Salamat na. Bye. Okay, anong palit? Ayun na, makibubaba natin. Ano ba? Ito na siya bay? Mana? Ito na ka? Ayaw sa taxi. Ay, sa bakit nagkuhan ko. Sakay tal. Sige. Ayaw sa Dani. Ito na bayad ng tilo. Bayad ng tilo. Tagat sa. Maramta sa bangko. Ito yung nilibing ka? Yata ni. Yaya. Yaya. Oh, yaya. Ayaw ba? Pangabog na lang siya kay... Oh, ano? Usog naman ko doon. Oh, uy. Tambal. Alam ko ta. Takot tubig. Saan man mo? Cloud na. Tuyo. Saan lagi na nandiyan ko tayo nandiyan. Pagdali o kailangan ay. Dagan o. Dagan o. Dari sini kanta ba? Dari. Ay, dari guys. Sa may kuwan. Gloria dari. Pinsa. Kuwan ba si? Sana ni kuwan. Bana win-win. Bana ni? Win-win. Ikanta ba? Contest na. Balik. Gapon kay water card. Hiking with friends. Alay lang may ang kuan. Ang kuan, palaman. Ito din.
Unsa? Maglukap ka. Asos ni si ngalan niya? Dilmar. Gilmar. Ha? Nadoy.
government? Ano sa'yo na di ayo? Limpian to. Ayun na. Rera, oh. Ano ako sa nag-vlog nagsalod sila. Yeah. Saan na din? Nagsalod sila. Vlog. Ano na natin? Sanaya. Masa na Adria? Flowing. Nature water. Agi kan sa bukid. Okay, ma'am, mo ni siya. Yung tubok. Dako, no? Oh, sorry lagi na. Paano ba? Ano yung sampungan? Ano yung sampungan? Paano ko so? Mo ba? Gira. Ini. Malinis sa flowing. Alam diri sa lapasan. Sa Sinyamba. Hindi man may Asa mo ko Ah, kayo kami. Huwag ka mebe. Parang ano? area.
tubig sa flowing agad. Tara magpalit so ang og salog mo sa flowing. Na, wait, tambal mo ay. Og naa si Lola Leticia. Natasha. Kumusta man daw? Kumusta? Okay lang kula, ikaw la, kumusta man? Ulian ako la, ikaw la. Kumusta naman? Yun na ko pagpapas mo. Yes, di kita magpapas mo. Kaon yun ba? Ngaon to eh. Ako diri sa balay nilang Lola vlog, nang laag ko vlog. Kini si Lola Lete. Sige yun. Video. Pangwaro Kini si Lola Lete, may bisita ko silang balay kay Wakoy Lingaw. Gikan may nangumpra karon may naabot na si Lola. Gikan may nangumpra. Ano isa nangumpra, may kuyog, gikuyog ko nila. So yung Si Lola Lete vlog. Kuan, subangan og subangan. Nag-iato lang nila kung masudan. Kung na sila yung mga earring diri vlog. Kit na sa ilang mga earring oh. Bye! Napagyad oh. Naglong up ni. Hoy! Mga tanto mo ko na siya! Gana pala na inyong earring diri ay. Ganyaw. Gana mo di mag-earring diri winilo. Oros na po na serious. Ligoon niya no, ligoon. Hindi na